Paano ba pabilisin ang iyong internet connection? To be specific, ang iyong browsing experience. Naka-fiber ka pero loading. Naka-fiber ka pero buffering. Naka-fiber ka pero ibang website hindi mo ma-access. At ito ang masaklap. Alam ng ISP mo kung anong website ang binibisita mo at kung anong application ang gamit mo. Ala ka, mahilig ka mag-download ng mga ewan. Aside from that mga ka-IT, ang data na nakuha nila sa atin, pwede pa nilang pagkakitaan. Paano ba natin ito solusyonan? First, you must access your admin PLDT account or full admin account kung ibang ISP po ang inyong gamit. Meron na po tayong guide sa description box kung paano i-access ang iyong admin PLDT account or full admin account according sa iyong router's brand, model, and software version. Once na-access mo na ang iyong admin PLDT account or full admin account, navigate lang po tayo sa network, dito sa LAN settings. Scroll down lang po natin sa DHCP service. Nakikita ninyo itong DHCP primary and secondary DNS? Ito po ang papalitan natin to override our ISP DNS server na makikita po nyo dito sa internet settings. Shoutout nga pala sa mga ka-IT natin dyan. Ang bisdak na itong ka-IT ba? Si Jaltan TV. Nindot kayong content anit, pwede nyo tanawon. And of course, si Jomel Lawrence Canoy JL, si Melina Anical, and of course, ang ating ever-supportive tutorial ref Aircon and more. And of course, hindi pa huli, ang tech vlogger din na si JC Tech Tips. Ngayon, anong DNS server naman ang gagamitin natin? We will use the fastest open DNS. I will recommend the Cloudflare DNS mga ka-IT, not sponsored, as it promised privacy. And currently, the fastest open DNS available for free according sa dnsperf.com. It's 1.1.1.1 at ang secondary is 1.0.0.1. Pero minsan mga ka-IT, minix-clock ko po yan ng quad 9 DNS, yung 4 na 9. You can experiment mga ka-IT kung ano pong best fit sa inyo. After that, click or tap apply. Then you will see this prompt message, meaning changes will only take effect after you reboot your router. As we check, same pa din. A few moments later. At ito naman after the restart. From now on, ang lahat ng connected devices, be it wired or wireless or naka-Wi-Fi sa inyong PLDT Home Fibr modem router or ISP modem router will experience this lightning speed sa browsing. Goodbye, buffering. At ang pinaka-importante sa lahat, hindi na malalaman ng ISP mo kung ano website ang binibisita mo at kung ano application ang gamit mo. At huwag mo rin kalimutang suntukin ang like button. Aray!